Sa video na to, pag-usapan naman natin itong pinakasikat na mga device. Ito yung pinakasikat na gadgets. Ito yung tinatawag nilang drone or unmanned aerial vehicle or RPAS, remote pilot aircraft system. So, tinatawag kasi ito kasi ito ginagamit na ngayon ng mga videographers, photographers four different perspective sa mga kuha nila. Especially kung gusto nyo i-show yung anong kagandahan ng beach or lugar. Especially sa mga weddings, yung mga church. Gusto nila ay yung mapakita yung weather, yung situation during the ceremony. Kaya gumagamit sila ng drone. Ito pala yung drone is the Mavic 2 na drone. So, simple lang. Uh, composed of drone is the propeller tapos so apat yan apat yan na propeller tapos the body and ito yung camera and it has different sensor depende sa drone nyo ito is the mavic pro so meron siyang front rear and downward na sensor yung mga mavic mini is wala silang sensor. Kaya yun yung mga mumurahin na drone. Ano yung advantage ng sensor? Na-experience ko kasi na eto once na lumitpad to, tapos wala tong sensor, babangga talaga siya. Comparing sa merong sensor, meron, pag, meron siyang object na nakita sa front, yun mag-stop yan. So, eto yung advantage ng mamahaling drone. Kaya ito is tinatawag nila na Pro Series. So ito, hindi na to latest, pero nagsiserve pa rin as a very good ano gadget. Or kumukuha pa rin siya ng magandang litrato. Video, 4K capable pa rin siya. Yun. Okay na okay rin to guys. Kasi for now, ah uh, okay na rin siya. Tapos yung picture niya is 20 megapixel. So, pag-usapan naman natin dito, ito yung drone, ito yung sa downward na sensor, no? So, camera. may gimbal yan para sa smooth na video. Tapos, mag-tilt yan sa taas. Okay? So, ganun. Ito to, in-installan ko lang ng shades para mas maganda yung kuha. So, magamit kasi ako ng filter for my videos para mas okay yung kuha niya. Tapos, yun. Eto. ah, uh, marami kasi gusto lang bumili ng drone. Pero sa video na to, i-explain ko rin ano yung mga responsibilities as a drone owner. So, for the reason number one is etong drone is ngayon marami na. So, uncontrolled na yung market nito ngayon. Napakarami na na nakabili nito. In fact, yun nga, uh, out of control na siya na marami nang bumibili ng mga maliliit na drone. So yun, marami na rin akong nakita na nagka-crash. Kasi for you to operate a drone, you need a training. Kasi yung pag-controls nito, pag yo tilt and roll sa controller, hindi siya basta-basta. Kailangan nyo nang mag-practice. Hindi siya... Although yung drone is once mabili nyo, pwede siyang lumipad, pero lahat, hindi lahat kayang kontrolin yung drone. Kasi nga, may responsibility yan. Kasi aircraft nga to eh. So, meron siyang responsibilidad as a drone pilot. You as a drone pilot, hindi lang siya dapat alam mo na marunong kang mag-control. Kailangan mo rin mag-aral ng environment, especially yung wind. Kasi itong malalaking drone, kaya malalaki sila, kasi makakastan sila ng malalakas na hangin. Yung maliliit naman, yung mga mini, mini 3, mini 4, yun. Kaya naman nila na malalakas na hangin, pero in terms of yung mga gust na parang bilis ng hangin, yun yung nakapagka-diferensya. Kasi ito, uh, nakafly ako dito sa Pacific Ocean okay siya. Solid na solid. Tapos, steady lang. So, yun. So, hindi enough na marunong ka sa basic. So, kailangan mo talaga mag-training dito sa drone controllers. So, meron po yung official na mga trainings na in-offer. Especially yung DJI, tsaka yung mga third parties. Mga third parties, sila yung mga nag-organize ng training or drone safety season. Okay? So, yun nga. Aside dyan, meron rin tong battery, guys. Yung battery ng drone is hindi siya basta-basta. Kasi limited lang yung flight time ng iba't ibang drone. Kung nasa papel is 30 minutes, in reality, mas mababa po yun because of the wind. Kaya yun yung i-consider nyo rin. Tapos, yun, itong mga drone is GPS. Meron din siyang GPS. Maraming instrument. Actually, napaka-high-tech ng drone na to. Maraming instrument na, ano siya, gumagana. May, may gyro, may compass. Yun, napakarami. So much na andito yung technology. So, yun, kailangan nyo rin yung malaman yung basic na functionality doon. Kasi, as a pilot nga, hindi siya basta-basta magkakapalipad ng drone or in terms of ano sa iba kasi kinonseder nila na laruan pero in terms of ano hindi da hindi siya dapat laruan kasi pwedeng maging serious makik makaka tamaan ka ng drone or babagsakan makaka-hurt ka kaya recommended ko talaga na if you're interested sa drone mag ano ka uh, training or online tutorial. Kaya, yun. Napaka-ganda ng mga basic na tinuturo nila. Yan. So, kumuha ko nun as a part of requirement sa kuha ko ng lisensya sa Kaap. So, yun. Tapos, ito kasi, uh, although, commercial lang siya, uh, marami na rin kasing, uh, mar meron na rin kasing agricultural na mga drone na malalaki. Kaya, yun yung difference. Yung mga nag bubuhas ng fertilizer sa field nag nag so surveillance yun malalaki na rin yun above 7 kilograms pero sa dito sa license namin is ano siya uh, yung privilege lang nito is pwede ka nang mag-sell ng footage mo commercially or pwede ka nang kumita commercially kasi meron kaming mga license as a drone operator tapos drone remote controller So, yun. Uh, I hope na nakita nyo yung video na to. Uh, hoping na meron kayong katanungan about sa drone is, yun nga, pa-share na lang sa comment section at huwag kalimutan. Fly safe and ano to, ingatan nyo yung gadgets nyo. Okay? So, maraming salamat and kung gusto nyo magkuha ng ka-app license, yun, kuha kayo ng formal training, drone safety training. Tapos meron kayong written exam, tsaka practical exam. Yung, yun yung tatlong kailangan nyo. In which, ah uh, yan is, sa Kaap yung dalawa, yung isa is pwede sa third party. Kasi ano talaga siya, eh, merong training certificate na required si ka bago sila makapagbigay ng written exam. Doon sa written exam naman is the more of the laws about the drone or the UAV drone. So yun. For next video siguro, pag-usapan natin yung drone na legal sa Philippines. Okay? So maraming salamat and share and subscribe. See ya!